Ang gabi, kanino, Master, o happy birthday, amahan ko. Mga kaigsunan, ang gabi ka na tanan. O, adun ako ipaambit ninyo yung otro. Kasaylo ako nga nagbalik-balik ko dahil o tindog siya yung matubanan. So, doon naman ko ipaambit ni Master na ko nga, wala pa ng fruit ang ino. Kung ipaambit pa na tanan. Iliktaran ko ni Master. Grabe ninyo, doon ako kuhan nga, kasi natian ako sa Master ba? Kaya hindi pa Diyos Master. Wala, dili siyang katabang sa ato, dili siyang katabang na ato sa tanang kalistanan. Pero atong kuhan, 26, na ako'y bata nga gamay nga, kuhan, 6 months pa. Isulaan ko, tiyan, nga, ako mga bata, gagmay pa ang kamagwangan. O niya, ako bala, nagtrabaho sa ligyan siya sa kamatisan ba. Hindi siya mag-uli-uli kada gabi eh. Isulaan ko kaya na mga alas 4 sa kaaglawan. Nga, kung magit mo ang nasamot na noon, nagkama ko init o tubig. Di naman ko kahaling kay, sabi na gusto ula kong kiyan. Kaya mo ito nga, akong iina akong kamagwangan nga. Dong, dadaan lang ng imang Jose Uno lahat eh. Gusto akong itabo, biyain na lang ko ninyo. Ano na mo kabalakan ako? Kaya akong isalig ni Master na akong kaguling mo. Nang ito nga, ang mga bata, nangyayat na. Pagkalikit ko pa na naon, inulan ko nga, Master, tabangi ko, kaya di na ako kaya. Nana ako, natingala ko nga, nakagulos ang hangin. Maklaro, nakagulos ang hangin, kaya nga sa kunahon ba? Dala o perfume, magkaayo, kunya sigarilyo. Kunya, pagkalit niya sa mga pananawan ko, kay balo. Umusa din ay tabo na ako. Niningon ko na, Master, nila na ako kaya, tabangin ko, Master. Ibog na akong ayudan. Then, humot nga perfume, o baho sa sigarilyo. Ibalik ako pananaan. Pagkatotoo, niingon ko, Master, salamat. Kaya ibalik na akong pananaan. Kunya, niingon rin ko ako nga, naayon ako sa perfume na? O ba sa sigarilyo? Hoy, kumit siya ba igilili, ana-ana ko sa kumpiyan. Ha? Wala nang hindi ko sa kiritihan. Then mo ito nga, pasalamat ko nga, Master. Salamat kay Master, kaya yung bagi kong ibuhin. Na mo ito nga, naulian ako, na mga bata, may ko sa mga bata kay, naulian ako. Mo ito milagro na kong una, nga, kuwan, may tabo. Nga, nasulda ito nabutang kong lipi, akong istorya rin ng kontag. Nga, atong August, akong pagmangkol, akong naabot ka sa abroad. Kaya ako po, kanang na kaadlaw, lang birthday ni Master. Ngayon ko na, yung sabi, manaligo, tapos yung pulte. Ngayon ko, wala mo ko'y kwarta tayo, eh. Ngayon siya, akong wala, te. Ay ko, sige ba. Dito, naligo yung swimming pool sa kahulugan. Unya, usa may hitabo kay, naligaw na ko, kiring kakiat ang huna ba? Naligaw ko na ako sa bata, kaya kapauta-utaw na sa tubig. Unya ako, nilangoy ko. Ay, malas na ko muna mo, hindi. Ako siya may kakabayaan. Pagkabayo na ko niya, niunod na akong bana. Ginuo ko, ano ko, Master? Ginuo ko, tabangi. Di ako siyang Militan lang yung ilog. Ako siyang ito'y sa taas, arong makaginawa siya kay rabi. Marag, 7 feet. Kalaw mo. Nagtugpo lang ko siya ng utong ko. Nakaginawa siya kadyo. Niya ako na sa siyang utong tang kubuson kay nadulang ko sa mabaw. Niingon siya na, hindi anak ko nga. Gano'n yuktan yung kubuhin sa kumbana. Imis kaya ako siyang luwason. Niya na lang ko, ako nahimo. Nagpuyo na lang ko. Master, tabangin niya. Kaya malumos na kita ng duhaan eh. Anak ko ha, pagkatotood ko ha, maya yung taong Master, naalay tao makaluwas sa kumbana. Kung yan naman pinaligo na yung hagdan-hagdan, ulo ko siya sa hagdan-hagdan. Hindi na siya sa tao. Kung yan ako po, mayan ko na mo, di napalutaw-lutaw na ko. Diyan sa kahulugan. Ang among diin lang yun kay, kaya naman ko sa kumati, kaya mula na siya gimagnet dito sa tiles. Di hapit ko lalamos, dati na kung lamula ako, anak. Alam mo, wala kong
gitubang ni Master. Master, tabangi ko Master. Nga, mo naluwas ni, uli ni dire alas 4 na. Pag-abot dire, luhod ko Master. Amahan ko, salamat. Kaya imong giluwas na magkaayon. Nabuhi pa kita mo. Kung yan na taong itabo ganina. Gitubang ko Master. Dungo kayo sa tingog. Nan, tagang. Imbes kay konferensya, maglakaw-lakaw man. Before gani konferensya, wala kayo maglakaw-lakaw aron wala ni hitabo. Itubag ko ni Master. Matuin ko Master. Kasaybo ako. Sao, nakakiat na nagahuna na mo. Then ko nga, wala mo ito nga, wala man lang ko nga, dili na ko mausap Master. Mo na to niya. Anong, dagang ko na kasinitaan ni Master. Atong 1997. Saka ko sa taas naman ko. Hindi ko wala. Atong muna, ikaw mo ang siran. Hala, si Master, na ito naman kaayo. E nga anak ako. Ako di undi. Nagkahap mo ayo ang mata. Di anak ko ba? Atong muna ang siran. Nagkala ko di kumidyahan ko sa Ginoo. Natingalaw ka, tikas niya mata mo, kihat man. Parang gabi nga, nagbagbaw, di mo. Kihat ang tikas niya mata. Mauto akong kasi natiyan ni Master na si Master Diyos kidi ay. Kaya atong muna yung katubagon. Ang sila niya. May iyo ni Master na dili kita mangayo, kaya kita pagatagaan. Ang ugali mo niya. Hala, patay na ko ay. Dili ta maayo yung anak. Kay ingon pang Master. Mapangayo kay nana, mahitabo sa ato. Ang among kinabuhi, matag oras, matag minuto, atong ikalang po. Nahatagan taglugway na kinabuhi sa Diyos. Kay unong sa atong Panginoon ni Master, ihatag man. Sa tanang kalisdanan, nga abot na ako. Masakiton ko, akong malatian ito na ano nakatuig paghambing ako. Binuhat sa tao, ang akong sakit. Ato galing niya, si Mana. Namuha ko utang. Kailan mo ang pako sa sapa na nagyalo ko lang, kaya pa ko nakuha. Kalit mo mula lisod o ginhawa. Ko, Master, tabangi ko, kaya dili na ako kaya. Dili na ako kaya, Master. Gusto ko kaginawa. Dili lang dali ko ang pakuhan, mamatay. Simbang ko lang, ayaw ito ko Ginoo. Mutaan ako. Kaloy sa Diyos, maulian ko pagkatood. Ayaw ko anak, ato na ta. Dala din ko sa pasaan ko sa container. Agpas din ko uli. Kumusto na among kabanan. Aking makilidi. Kaya ang hilo baho kayo, nagsunod na ako. Huwag ko niyang hihimo. Master, taong kabahin ko. Mubalayo ang espiritu sa dimong hilo. Bahin ko Ginoo. Sa tanang karisdalan ako. Ihatag ni Master. Di akong gitabangan. Nakalay sa Diyos. Naabot ko karong panahon na. Natay sa kalugas lalo ang akong kinabuhi. Lalo sa Diyos, buhi ko ko. Kaya sa tanang panahon, maraya tayo ni Master. Kaluwasan, ihatag ni. Nga, ako na kung mauto akong kasatian, kang Master. Nung ako matalakbit, akong anak, si Nicasio Jr. Eskwela siya ang high school. Natiyara siya kay, wala may motor. Labang siya kay naman, nabukol naman ang eskwelahan. Siya wala may motor. At nabukol, na siya sa tuo. Wala man. Pagkabuk niya na, uy, bumangga naman ang motor siya mga di atras. Ilatayan na niyang tigil sa mga kaligid. Natingala lang siya. Iwan po siya ingon na Master. Natingala lang siya ang sapatos sa iyo nagkikaliputan. Palit ng sapatos. Guba. Katayod. Ingon na siya. Wala ka na unsa akong tiil. Wala na sakit. Ingon siya, anak. Wala na sakit akong tiil. Pag-abot sa balay siya ma. Isuot niya ang isa. Nilit-lit niya ang isa. Mao, tatakay ma. Ingon ko ma. Mao sa na dyan. Siya. Nalisan, Diyos mo ito ma. Wah, mao saan ka? Sakit sa bali mo. Tingin siya, wala ba sakit akong tiil ma? Kaya ako makaligid ang nilatay sa akong tiil. Pero wala kung bati o sakit. Pero katong ligid sa bahay ko nung nga, isa gani kaligid ang nilatay sa tiil.
Grabe niya utong-utong sa kasakit. Mo po ito yung milagro nga nadawat. O niya, primero po yung milagro na dawat. Sunod, atong ngayon po trabaho siya sa Cagayan. Helper siya sa iyang magulang, kay driver family iyang magulang. Kaya siya helper. Nagdali-dali siya, kusog. Siya nga, ma. Maapas ko nga kay malit ko sa, ikaw sige dyan. Amping si Mabiay. Mayas Ginoo. Di ako pala ako. Nangyari ako sa Ginoo. Dios ko sa balkon. Susunod ko balik. Milanog mo yung tingog ni Master ni Ingon ako nga. Dipinsahe. Hindi malay kabalo mo dipinsahe. Kung manganak, bagong tubo, mali magkabalo yung mga puno mo. Memorize. Sabi ko, kisa ba akong dipinsahe nga ako ng anak mo ako? Ay ko dyan. Nawas sa motor. Siya, di, madali ko nga. So, nawas sa lagi kay, nakutuyo mo. Moto ako siyang itayupan sa dipinsa, sa pagsakay. Mauro ko iskapulong itayup sa akong anak. Niya, pag-abot kaya sa kalinagan, gusto kaya nagyan, naging yan nasundan niya, batano ang pagkaayo, alay intak-intak sa, yung pabitaw, yung motor, di, nagpasabot, napagukod. Agukod siya. Halaga-laga lang niya ang mahalabi, ang nabitaw kung bata kayo, halaga-laga lang niya. Yes, kuwan, 120 o 150 na inagan, sumili kayo. Mahalabi ka nga gan. Puhas pag ikaw daritso ng kalina. Ego lang siya nga, Master! Walang siya yung tabang. Walang niya, hidwad ako kayo niya. Bangga mo niya yung togi, namuhi siya. Ngayon siya nga, unang pagkaunsa ako mga. Nasyak mo ka dito na kay. Nalapot ko man yung gilabayan. Nga, dito po mo siya gilabay sa nilakatan. Ikaw ay sa nga, baka unsa wala bihi. Siya wala, ang borma. Ngayon ko nga, siya nakasampit lang ko, Master. Ko John, mabinuotan ka, kanina yung lagawa yung nadawat ni Master. Ayaw yun pagbalik ng ulay yung reliyon. Kaya kanina atong reliyon, maunag yun. Ang Diyos Espiritu Santo nga mong naghari ng atong kalibutan. Nga ako kung anak, mautong ko nga, nga na nitong mga tao, lugo ka itong mga tao. Nga, Dong, ang saan daw, okay ka lang? Tiningan ko akong anak. Okay, okay ba ko? Dili, ang anak mo akong anak. Ngayon siya nga, tatanong siya nga kung ano na kung siya samad. Buhay pangus. Ngayon na siya, salamat ko sa Ginoo na kay gusto ko bigay kong lagan na huwag yung mga unsa. Ngayon na itong mga taong lugo. Dong, swerte lang higay ka dong. Huwag ka na unsa dong. Wala. Swerte kay ka dong. Ngayon ako yung dong. May gani dong kay hindi kayano. Kayano pa ka dong, patay ka na. Kaya atong yaging simana dong, bago pa nang magpapatay, yung naliskusyahan dong. Muna nga, kung mag-ampog kita ni Master, sa idiserta mo na ka, sa takaimon, mangalyatan ni Master. Na Master, ubani ko, hawani ang dalan na akong agian. Ihatag nila sa Ginoo. Muna nga, ako, nagpabilin ako sa pagtuos PPCM kay. Ito panahon niya, namatay akong inahan. Ang Ginoo ba, akong isukod, ibalik. Alam ko, Master, ano to si Mama Master nga namatay man ito ngayon, man itong pulong ang gigamit? Mo, gigatambal. Mama, ano namatay man ito Master? Ko nga, di na ako mag-ampo Yan ako, hindi na ako mag-ampo. Unang na ako, hindi na ako mag-ampo. Tuod man, hindi ako nga sa bulan ako mag-ampo. Nagkala ko kay, kung saan ako, may parang mabalik ko mag-ampo. Naglugod na lang ko, wala ko'y wala nga pag-ampo, kaya wala naman ko kahilundong. Nalintan ko ng tanan. Ang akong ibuhat, naluhod lang, walay panguros. Anak na lang po ko, Master. Pasaylo ako, Master, sa kong mga pinulungan. Tao ng biyak ko. Maroy ka, Master. Ibalik na ako, Master. Na makalindong ko sa pag-ampo. Huwag ko pinulungan isa na lang kapulong sa animata. Kung totoo, nahindong ako.
Na mo itong nakakaligon sa akong pagtuo na nagpabilin ko ni Master. Kaya si Master mo, lagi ang buhing Diyos. Espiritu Santo nga mo yung mahari ang atong kalibutan. Siya lagi ang mudala sa katapusan gubat sa kalibutan. Malakita itong mga haon na sa tanang kalisdanan, si Master lagi ang atong sangkiton. Kasi sa tanang panahon, siyang tabang na nato. Bisan tuod o kita sa ubang mga tao, sa ilang tanaw sa ato, nga, dili ta, dahil kita sa ilang pananaw ba? Pero, ato lang yung hunahunaan nga, ibutan na ito sa tungmuna, nga, ibagila ni Master sa una, giingon ni Master, ayaw tanawa ang uban. Tanawa ang imong kaugalingon. Nauna akong nabutang sa tungmuna, na, nagkasalamat na yung po ni Master, kaya sa tanan akong kalistanan, wala yun. Siya mo tanaan ako. Iya pang gitabanan. Maula po mga kaisuna na kung tapaamit ka ninyo. Daghang kay salamat kanina tanan. Daghang kay salamat kanina Master, akong amahan. O sa ubang pang mga kaisuna na ako, ang iasa.